kami sa inyo ang aming bagong mga kagamitan. Since di na po tayo gagamit ng video balloon, ginagamit na po natin yan ay RJ45 na tumatalon-talon pa. Tara! RJ45 na po mga katoto. Hindi na po tayo nag-video balloon. Ito ang tinatawag na Cat 5 cable, Cat 6. Dalawa kasi yung ano niya, category niya. Ayan. So mag-set tayo ng kulay. Ang kulay is color. So ang standard na kulay is combination as white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, brown. May kita nyo mamaya sa description sa baba. Wala doon? Hindi ko napansin. Ilalagay natin. Ilalagay ko mamaya sa description yung color combination. O pwede nyo rin i-search sa Google. So guys, kailangan nyo siyang gawing banig. Dahil pag hindi, magsisisi kayo mamaya. So dapat hindi siya maligaw, hindi rin siya maipit. Kaya nga pala, nandito kami ngayon sa Miyazaki. Shout out. Shout out po sa Miyazaki. Ito po ay isang Japanese inspired restaurant dito po sa may Molito. Kung sino mga gustong pumunta, Sino pong gustong pumunta, sabihin niyo pangalan ko. operated po sila, sabihin nyo lang po yung pangalan namin. So, At masasabihin ka ng arigato. Arigato, gozaimasu. Senpai. Senpai ba karon? Ayan po, edit na lang po namin yan mamaya. Bukasakin ko. Bukas mo na. Bukasakin ko. Bukas mo na. Toot. Kamukha mo. Kamukha ko. Ito po. sa baba restaurant dito sa taas sauna. So, pag ganito na po siya, ganyan. Tayo nyo po. Yan yung color combination natin. Tapos, papantayin nyo siya. Ang measurement po nito is 1 inch. Depende po sa inyo kung saan komportable, 1 inch or half inch. Kung gusto niyo 5 Kung inch. gusto nyo po 5 inch, pero joke lang yan. Siyempre, ano natin yung joke? Kasi pwedeng 5 inch kung ang gagamitin yung connector, pass through. Pass through. May Pero, butas. Kung walang butas. ito po si RJ45. Papakilala ko sa inyo. Okay. Ngayon po, pag kumita na po ito, siyempre, mamimigay po tayo ng mga libreng RJ45. Kahit po 5, mamimigay po. Like and share lang. Like and share lang po para sa libreng RJ45. Please subscribe. Siyempre, subscribe nyo na rin yung channel namin para updated kayo sa aming mga bagong future vlogs. Ayan po, na-print na po natin siya. So, punta na po tayo sa kabila. Okay.